Ay RCP lang sa Kalam. Ay RCP lang sa Kalam. Ay RCP lang sa Kalam. Yun what's up sa inyo guys? Yan. Ngayong araw may pupuntahan tayong event. Di ko alam, basta tinext lang sa akin yung mga tropa pips natin. Tapos yun. Nakikita nyo na lang pag nandun ako. Kaya let's go! So yun what's up guys? Dito na tayo sa event. Yan. Soko tayo. Dito yun guys. Yan. Yan guys, palista muna tayo. Yan guys, dito na tayo. Yan, nasa event. Yan guys, mga tropa, kaway-kaway ng dyan tayo. Dito na sa event guys, let's go. Okay, nagtarugyan tayo matagos di program tayo, babayin di tayo pa nagtakdan, dawatin tayo ako di presensya ni ako nyo. Kararap tayo nga rin. Ako di jam kami lang na ito yung agaw, yung tempo, yung mga oras, yung pigsa, yung mga masalang itong dalawa sa kanyang ama, patuloy na kaming bantayan, i-bless ama. No, maging present kami ko di kakagawa niya. Ama na ito yung programa ni bawat ni maging successful hindi na malpas ama. Sikat ng karabay kanina namin. Ito yung dawatin ni tinagang ng Jesus na manisalakan kanya. Amen. Amen. Okay. So, agpagaw tayo na ako. Kita Rugyan at kisumaro, no? Yaban tayo, medical legal officer tayo, medical legal officer ni Jay Crime Lab, gusto ti Mang Ted iti opening remarks. Bag nga bigat kanya kayo amin. Ni ako Barangay Captain Joseph Madrid Nunes, si Barangay San Cristobal. Good morning sir. Nisumot nagiti amin nga riders na idauduan mo tayo ni ako Barangay Kapitan. Falcon Riders of the North Club, tama? Okay, so good morning kanya tayo amin. Kasama dagiti amin nga dalitoy. Iti pamilya ni Patrolman James Pasqua. Okay. Maragsakan kami nga upay dito'y makilangin-langin kunyayo itakta nga bigat. Tapnong pamiyang ang puti grupo ni nga PNP Crime Laboratory. Gusto nito nung madamdam ha, adanto audiovisual presentation, tapnong mayang ang puti nga nalaing dito'y nga grupo ni. Kaya tapnong maawis kayo mat nga sumuporta kunyamin. So the main purpose dito yung grupo ni that for the conduct of forensic procedures and examination for the promotion of justice. So dito yung adang nga panang awis ni kinyayo kat parte pailaan mag-aputi programa ni Apo Presidente Rodrigo Roa Duterte tapno ag-NT Local Communist Conflict or LCAC. Kan kasamatan nga pagkanutan ti programa ni ako Chief PNP ni ako i-define na intensified cleanliness policy in the community. So hindi lang intensified cleanliness policy in the routes kapulisan, in the office, kundi pa dito yung komunidad. Cleanliness not only physically, pero cleanliness na kahit nakasawan ka free from crime. Tapos dito yung lugar tayo kat a safer place to live and do business. Okay, so idi June 25, 2021, naaway si National ground launching and oath-taking of the coalition of Lingkod, Bayan, International and National Advocacy Support Group and Force Multipliers.
pinagpatay-kot dito yung ako nito ni Apo Presidente Muklaran. So nga takta, awisan kayo marod na, nakikadwa kinyani, ito'y crime laboratory, takno ang baling nga advocacy support group and force multipliers mean. Okay, kung na naman yung Presidente ko, this is a one-nation approach in fighting criminality, terrorism, and maintaining peace and order. We cannot overemphasize the invaluable role of the PNP in deterring crime and maintaining peace and order in our society. But we also cannot deny the fact that if we are to totally eradicate criminality and terrorism, we need the active participation of our people. So kayo po yun, mga sirs. So, ang mga ito, so nag-umpisa na po kami mag-form ng mga grupo kagaya ng mga KKDA, yung Kabataan kontra Drug at Terrorismo, nagagamutan ako na recruit ni. Dito'y Global Peace Community Relations PCR, wala pa kami nun. Local International Help Desk Joint Industrial Peace Concerns Office, GIPO, o ang final lang. Tapos dito'y force multipliers, adun ako, kaya kayo mairaman ka na dito'y. Kaligtasan and kalikasan, or kaligtasan, meron na rin po, at gusto pa po namin dumami. Dito'y LGBT group, yun. So, kailangan pa rin namin silang isama, yung mga LGBT group. Kung may mga kakilala po tayo, pwede pong i-introduce niyo po sa amin para maisama po namin sila, ma-recruit po natin sila na sumama po sa atin. Okay. So, ayun. Ito'y kakadwa, ang introduce na magandama ni Apo Teniente Banyaga, ni Apo Teniente Tigayan, ag-lecture na magandama ni crime scene awareness and first responders role. Once again, good morning sa inyo tayo amin. Dagi nabuya tayo tayo so di trabaho ni ako ni Jai, crime laboratory. So, yung SOCO namin yung pagkakala, SOCO is not the unit. The unit ni PNP Crime Laboratory. Yung SOCO, may isa lang na division ni Jai as function namin dun sa crime laboratory. And then, PNP Crime Laboratory. After what? Tapta, sinukatan naman yung tinagan na. So, we are called PNP Forensic Group. So, sinukatan na lang yung crime laboratory, sinukatan na yung forensic group. So, yung SOCO, part pa rin ng forensic group, which is one of the division. So that yung SOCO actually is it's more on processing the crime scene. Makikita yun at dati incident nito and in the province of La Union. Pati i-process media, hindi ko lang may physical evidences. Example ng physical evidence is bahala ko nakapagbukas siya empty shells, gano'n. Amin na klaseng evidence siya gano'n. So we have the so-called organistic examination. Okay, so, and then the next is nabuyag yung fingerprint division malala. So fingerprint naman is more or EJ gunsmith store na alaan ng standard. But naka-registered data ng EJ IDSME. So yung munadang integrated ballistic identification system. So ang ikwati dyan ngayon, nakaala kami piuran na sa magulit na IDs, agbirong iso ng ika-match na. Nearest pa, 10 match. No, yamay sa magulit kat agipal, yamay sa bulit kat naka-registered dyan nga pa, 2 million. Agiparward dyan 2 million ki 10 lang, 10 nga palto. Tapos dyan, 10 nga dyan, iso i-extract din nga standard, then manually examination din. At least pas, di for quality examination. Kasi dyan lang, the apis, the fingerprint. No, at naalaura na isa lang nga Latin print. Nung na-i-process ito yung crime scene na alam niyo pa, na kumpleto yung register na, mapan the apis, agbiro yung 1-2 million nga registered na ay fingerprint yung apis, agbiro iso na 10 nearest match point.
Kasi yan. Nung, kas ano tayo ngayon nga i-update na gito ako ang services ni. Kas ko lang. Kas parigan, question document. Na, payo, kung na yung pinigay, ugagan yung adit of sin, ngayon adating pakita lamang ng adit of sin, ngayon pinirmaam. Ugat ko nang mga pirmadyay, PK. Mapangkat ipanat ay, musliyan, atong mapangkat police i-report mo. Tagaramit, that the police nga, tagaramit ki letter request, subject for examination di ay signature mo nga dahil. Wala man na forms. Or, mapangkat yung crime lab, ta-advisean na kayo, nung inya taramidin nyo. Mas pari kang direct question document. No ay, questionable mo yung pagkamatay ni kabagyan nyo. Kasi ano yung yagay yung autopsy. Iba na din, agar pwede kayong magpan ng personal letter request, no kahit ko lang amamuan. Tati pa na ganyan purpose ng autopsy, di cause of death, hanto pag-claim the insurance. Hanggang ito the insurance company mo, awan di cause of death or paano di ay. So nga kasapulan na importante din na document. Kasi naman i-abenta yan. Napangkalimut lang kasi ay karami ko request, directed and the crime lab, personal kami na dabayad na. Nung may meron dyan, ipapayot yung police, pada taong isulat ang request, i-assist na kayo, ipanda kayo yung crime lab. Ipada di ay autopsy. Kasi amin dyan, nagduga yung division na yung functions min dyan, we need a letter request coming from the police or from you. Pas pare ngomno jay pantilugan pas pare registration. Pag-register kayo tilugan, no need. Just kunin nyo lang yung ORCR. Tapos bagayin nyo yung application, change ownership, change Related sa crime scene preservation and evidence. Ma'am, regarding the lie detector test, paano nga mo ti percentage na ti kinagpaiso na di? So, although I'm not an examiner, kung nato na yung examiner ni, almost nga makita ba, ang ibang ti kinapudno, tanhaan. Kasi naguma-duma na yung questionnaire, nga ulawan da, day subject. Tapos dapat consistent. Consistent na yung answer na, nung ano consistent, parang ijay BP na, pulso na, dagiji pawis na. So, mataas ang percentage. Mga kasama, ilan ang percentage? 100%. 100% ka no. Just like yung mga DNA, fingerprint, odontological, almost 100%. Nari. reaction kami dyan. So, ano? No, dati damag, pas pa rin, saktik sa amin, dinamag ko sa dati reaction. Tapos ang dati machine nga nakakabit kanyang. Ag-react yung pulso, yung konti daram. Tapos damagan ka man ng duwa lang kami dito, indirect question. Tapos pa rin, dapat natakaw mo. Ang kabal nga siyempre, no kasi ngayon agkwati sa bali reaction mo. Tapos damagak na rin siya. Manungay taon mo, o bumaba man ng pamigay. Tapos, dapat na alam nga, puro yes or no lang yung question ni Jay. The lie detector, yes or no amin. Tapos na chart. Tapos Jay, kung nga Jay, print amin Jay, reaction kay bagay nga nakakabit ko. Naka-chart. The graph na. Graph. So nga, nung umatot daram, kasi Jay. Tapos, normal question. So nga, more than no, let's sa alternative, the lie detector, no kahit mo nga makakuha, pagtatang di tao, kasi yan lang ipagan lang. Pagsahot ay Booking. Meron dito, pag magaling daw yung sumasagot at sobrang kalmado. pwede rin yun. Pwede rin, sobrang sanay na siya. Pero May movie na yan, may movie na ganyan eh. Parang, may movie. Pero wala namang perfect eh. Lahat yan, hindi actually perfect. Meron pang mga ibang examination na magko-corroborate para mahuli natin. depende na yun yung pan ng examiner. Kung gaano rin kagaling yan, i-pan yun. Yung speed niya na sumagot. Sanay na siya kung dati na magtatakaw na dati. Second? Tapos sanay nga isunan, ang muna ang mapiptot yan yung pa. Puro rare na. Ayan guys.
So tayo, Ayan. ordinary people is Nasagot na guys yung katanungan. Kaya bawal man nagsinungaling guys. Ayan guys. mahirap din. Pwede rin Sagot mo kung man. highly specialized technique na pwede. Ayan guys, dito na yung merienda natin. Hindi pa tapos yung May technique na rin mahirap. Ng grupo ay taimtim na nanunumpa ng aking suporta sa ating pamahalaan at sa lahat ng kanyang proyekto at programa sa anumang kriminalidad, lalong higit sa paglaban sa insurgency at terorismo, sa naisin na makamit ng ating bansa ang tunay na kapayapaan. Ako ay magiging aktibo sa lahat ng programa ukol sa LCAP at gagampanan ng buong husay at katapatan ang lahat ng mga tungkulin na nakaatang sa aking katungkulan. Ako ay mananalig sa dakilang adhikain ng ating pamahalaan at buong kakayanan kong yakapin at pagsumikapang balikatin ng wagas at tapat ang layunin ito. Kasihan nawa ako ng Diyos. Congratulations. Yan guys. Tapos na yung advocacy. Thank you po. Advocacy guys. Ayan. Tanong niya sir, ma'am, thank you ti panang tedyo ti gundaway nga of course multiplier kami di bangga kanilo naman sir. Dawatin di kumamat ti support tayo kada kami kas may isang multiplier itagmimot ti bagini sir nga tumulong kada kayo. Thank you po. Although, dakal nga yaman mi ma'am sir, ti pinagkumayot ni Ame, ti pinangkwal ti grupo mi, dati may isa grupo. Excuse. Hello, so, agyaman kami unay mga ma'am sir, God bless, gantay tinabara sa sipat ni pagpangitayaw. Okay, thank you. Guys, tapos na po yung picture taking natin. Yan. Ano ba tawag doon? Ito po ay force multipliers ng La Union in collaboration with Falcon Riders of the North and IIRCT family. Yan. Yan. Yan guys. Mamaya ulit. Chibugan na guys. Thank you, thank you. You know. NANI?! お前はもう死んでいる。
Yan guys. So, yun oh. Yan, kita nyo naman guys. Inimbitahan kami ng Soko para sa pagiging isang force multipliers. Ayan guys, isa na kaming ganap na force multipliers. Yan, di ko alam kung maintindihan ako dun sa seminar namin. Pero yun, dami namin natutunan. Kaya yan, dito ko natatapusin ang aking vlog. So yeah, see you in my next vlog.